Hi everyone! Kumusta kayong lahat? Ang tagal kong hindi nakapag-vlog. So, ngayon guys, mag-unbox ako ng package. Kasi may dumating sa akin na package kahapon. Nung isang araw pa to dumating, kaso kahapon ko lang kinuha. Then, ito siya. Sa Koria naman to siya galing. Pangalawa na to siya sa akin na dumating. Yung isa, in-unbox ko na, pero hindi ko nakuha ng video. Ayan. Ayan siya. Yung isa, hindi ko nakuha ng video. Bigat niya, guys! Oh, laki-laki. So, bago ang lahat, guys, mag-intro muna tayo. What's this? Hello, guys. Kumusta po tanan? Shout out po. Hello, guys. My smile vlog. So, ito na. I-unbox na natin. Kasi, para makita ko kung anong nandito. Kasi nakalimutan ko na to kung ano to eh. Nakalimutan ko to. Ang pinaka na-remember ko yung scarf lang na Burberry at saka winter jacket na Guess. So, ito naman siya. Yung iba dito, new. Yung iba, one use. So, pero mga siya, magaganda. Kaya ako nagustuhan. Tsaka, nung time na yun na in-order ko to, yun eh, yung start ng lockdown. So, magwa 1 year na siya, guys. This, ngayon lang siya dumating kasi, na-stuck sa So, yun na. Nagdatingan naman sila yung iba. This, i-unbox na natin kung saan-saan pa ako Opo muna siya dito. Ayan. Ayan siya. So, ang gunting. Ang pangit ng ko. Ayan. Ayan, guys. Ito muna ang ipakita ko, no? Kasi shout out na pala kay sa binilhan ko nito. Thanks, madam. Ayan. Dumating siya. Thank you. Ayan. Nagpakita na kaagad ito. Mas. Dami kong ganitong mas collagen. Ano lang to siya, mga libre. Ayan. Ayan pa. Dito natin. Siya mabitas. Ayan siya. Ayan. So, collagen. Hindi ko alam, hindi ko na matandaan kung magkano ang cost nito. Kasi, sobrang tagal na, guys. Ayan, collagen. Dami kong ganito. Tapos, ano to? Ayan. Winter jacket na may leather siya. Dito. Ayan. Maganda siya. Winter jacket na may leather siya dito. Ayan. Ayan. Ayan siya. Pang formal. Pero parang ang liit sa akin. Ayun. Tapos, this one. Hindi ko na matandaan to. Dress. Dress siya. Nice din siya. Ganda ng kailan niya. Ayan. Linen. Ayan. Mayroon siyang dito. Bago to, guys. Bago. Yan Yan. Di ko na siya matandaan kung Ayan Ayan. So, ayan, dalawa. Ito yung Burberry scarf. Nandito pala ang bukas dito. Ayan. New din to siya, guys. Ayan Ayan. New yan siya. Ayan.
Nice. Barbarian siya, guys. Like that. Na. Ayan. So, ganyan. Baka magustuhan ko ng asawa ko. Parang maliit. Ayan siya. So, ayan. Hindi ko alam kung magkano ang cost nito. Hala. May order pala akong bag. Ay! Bag na naman, guys! Si Love Cat. Love Cat. Wow! Look! Ang ganda niya. Ang dami na namang bag. Wow, guys! Tignan nyo. Ayan. Oh, nice din to siya. Ay, nilagyan niya ng laman. Wait lang, nahulog yung cellphone. Ayan. Nice siya. Wow! Ano to? Tingnan natin yan. Nilagyan niya ng laman para hindi ano. Ah! Yung pila na jacket! Yeah! Nice din siya. Wait lang. Hi! Guys, yung bag, ang ganda, guys. No? Ang ganda. New pa siya. New yan, new. Tapos, ang hilig ko sa bag, tingnan mo, yung ano niya. Yan. Ano ko to mamaya. Yan. Siya. Yan siya. Uy, ang dami kong bag. Nakalimutan ko to. Promise. Nakalimutan ko to, guys. Gamitin ko to. Yan. Tapos, ito naman. Sandali lang. Ako nga po dito, ha? Ay, ano ba? Pakita ko lang, tapos sukat ko muna yan. Yan. Pila jacket. Ang ganda niya. Yan. Yan, guys. Yan. Ganda, no? Ayan. Tapos, ito yung nilagyan ng bag. Oh, guys, nakalimutan ko na to. Ano ba to? Wow! Oh, dress siya. Ganda. Oh, bago din to. Oh, ito yung ano niya. Sabi ko kasi pala nito. Ay, tama. Ito yung sabi ko na. Suotin ko dapat to ng bagong taon kasi bilog-bilog. Tis hindi naman siya ano. Suot ko nga. Suotin ko nga. Suotin ko muna. Kung kasya ba. May double siya. Wait lang. Suotin ko lang siya. Ay, maghubad muna pala ako. Dali lang, guys. Hindi bitaw niya nakita. Hala, oy. Ang ganda ng bag na naman. Hindi ko na natandaan yun, guys. Promise. Sa sobrang tagal ba naman, hindi ko na talaga. Ay, parang ay, ito. Hala, masikip yung braso kunti, guys. Hala, masikip ang braso. Ang laki ng braso ko, guys. So, teka lang, hindi pa tapos. Yun na yun, guys. So, yun na yun. So, ayun na nga, no. Ito siya. Nice siya. I like. Magpayat ako. Gusto ko siya. Tapos, next. Hindi ko to natandaan. Ito. Ay, lumaki na kasi ako. Kaya, parang, ay, magsikip na niya. Masikip siya, guys. No? Kasi nga, sa sobrang tagal na niya, guys. Sunikip na siya. Then, nag-record. Sunod. Uy, guys. Hindi ko naman na to natandaan. Uy, ba't kaya?
Paano to? Paano? Ganyan? Ganyan? Ah. Oh. Ayan. Nice siya. Yan o. No. So, nice siya. Like. Then next. Ito. Yan. Ayan siya. This one nice. This one nice. Yeah. Then nice siya. Then, where is that? Ano? This one, the winter jacket that I told you. Oh my God, it looks small. Sorry, ganyan. Small. Yeah, it's too small. Yeah, it's small, guys. Small. Sabi kasi large. Medium. Malaki kasi siya, tignan sa ano. Guess pa naman siya. Oh. No? Yan o. Yung ano niya. Yan. Maliit man siya. Hindi siya para sa akin. Parang maliit siya. Maliit. Try lang natin. Yan. Kasya siya. Ay, hindi. Masikip. Masikip siya, guys. Masikip. So, hindi siya para sa akin. Ibigay natin yan, guys. Ibigay natin. Hindi siya para sa akin, guys. Ayan o. I guess. Tapos mayroon siya nito. Tapos natatanggal ito. Natatanggal ito siya. Yan o. Yan. Yan. Then, ito. Ito. Pero ang gusto ko to. Wait lang. Hindi yung tape. Nilagyan niya ng sulat. Yan. Oh. This one, I like. Yan. Ganda ng tela. No? Lean. Ganda. Banayad. Ayan. Ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda mo. Yan. Ganda siya, guys. Ayan, oh. Yan. Suotin ko to. Tapos, ay, ang liit. Para sa kapatid ko. Ang liit. Liit niya. Ang laki niya doon sa ano. Sa picture. Ang laki niya sa picture, guys. Yan. Para sa sister ko na lang to. Adidas. Yan. Small. Yan. Yan, guys. No? Yan. Yan. Tapos, meron ako nito. Marami. Daming-dami ko ng ganito kasi nakadalawa. Yung binigay niya sa akin first, ganito ka 2 times nitong kadami. Yan. Mga 50 piraso. Collagen mask. Ayan. Then, okay. Parang maliit din to. Then, ay, kasya. Ay, kasya. Kasya siya. Ang tatak niya is Guess. Guess jeans. Ayan. Yan. Jeans. Ganda niya. So, masaya ako. Tapos, ito. Wow. Uy, nice siya. I like it. Ganda-ganda niya. Linen. Guys,
Ito, parang masuot ko to now. Subukan natin. Ito, yan makita. Yan. Yan. Look. Yan. Hi guys. Ayan. It's me, Pysia Zabek. And thank you for watching. So, eto na. Suot ko siya. Ang ganda. I like. Gustong-gusto ko siya. Gustong-gusto ko. Tapos, next. Ano to? Tanggalin natin. May nakasulat. Hindi ko ito matandaan. Nag-order ako. Bago to guys. Mga bago. Yan. Hindi ko ito matandaan. Ganda naman niya. Ganda ng tela. Ayan. And then, ito. North Face. Uy. Ayan guys. Ang ganda niya. North Face. Yan. Bago po yan, guys. Bago po yan. Nilagyan ng mga sulat lang niya. Ayan, bago yan. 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 Ang ganda. Parang gusto ko to. Paborito pa naman to ni, nila Gina ng mga ganito. No, nakikita kita, Gina, nagsuot-suot ng ganito. Shout out sa'yo dyan. Yan, ganda, Gin. Yan. Nagustuhan ko siya. Alam nyo, marami naman dito mga branded na mga Pero gusto ko lang talagang magbili ng magbili. Siguro talagang, alam mo yung naranasan mo na na hirap ng buhay. Tapos ngayon na alam mo na kaya mo nang bumili ng anong gusto mo. Parang pinapasaya ko yung sarili ko. Pero ngayon, hindi na. Siyempre, nagtitipid na rin ako kasi meron akong mga tinutulungan. Yan. Tsaka ito guys. Ito, maganda to. Maganda to. Naubo ako guys. Excuse me guys. Kasi pag nagsalita ako, inuubo ako. Yan. Ito. Maganda. Yan gusto ko siya. Kasi, para siyang blazer. Blazer pala. Hindi para. Look, Han. Ang ganda. Like that. Nice, no? Nice, Donna. No? Yan. And look at this is nice. Look. And this for who? For me. Look. Really? Ganda. Yan. For you. Parang open lang siya, pero white. For your sister. Some them. It's for my sister. This one I will give to someone. It's too small. Yan. Tapos, wala na guys. Ito na yung last na nandito. Hindi ko alam kung ano to. Tingnan natin. Everything is small. What's the size? You don't get height. This is for my sister. That one, I thought was big. Forget. Oh! Too small, sorry. Small also. You know what you have to do now? Yeah. Small also. So that's it for today guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, ako po si Pysia Zabek na nagsasabing good night everyone. Tomorrow is another day. Bye!